Mabilisan lang to. Ayaw kitang nahihirapan eh. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Ito na nga, bumangon ka na dyan at tulungan mo naman ang nanay mong maghanda ng mga handa sa bagong taon. Psst. Ikaw na nakaputing t-shirt. Kilos na. Kilos na. First step, gagawa tayo ng caramel syrup na may 2 ingredients lamang. Sugar and water na may 2:1 ratio. For example, 12 tablespoon sugar, lalagyan mo ng 6 tablespoon water. Lulutuin natin yan over medium heat. And the key here guys, as in ang susi dito, dapat wag mo siyang hahaluin habang siya ay kumukulo dahil kung hindi, maninigas yung asukal. Ayan, wala kang gagawin. Aantayin mo lang yung kumulo hanggang sa magbago ng kulay at maging kulay vitamins. The deeper the color, the bitter it is. Ano daw? Ayan. Another key here guys. Make sure na ilagay nyo agad sa inyong pan or container yung ating caramel syrup bago pa iyan manigas. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Next, kumuha ka ng gelatin powder na color white at flavorless. 1.5 tablespoon lamang ang gagamitin natin. May matitira dyan konti kasi pag ginamit nyo yan lahat guys, magiging firm yung texture ng ating recipe and we don't like that to happen. Ayan, magdadagdag ka lamang ng 1/2 cup water. Tandaan, tap water lamang ang gamitin, hindi maligamgam o hindi mainit. Next, maglalagay ka ng 1.5 cup evaporated milk. Pero kung nagtitipid kayo, pwedeng tubig lang yung gamitin nyo. Pero syempre, mas masarap kung gatas. Pwede ding fresh milk. And then, 1/2 cup tapos na evap eh. Kondensada naman. Condensed milk. Again, 1/2 cup condensed milk. Pwede kayo maglagay ng 1/2 teaspoon vanilla extract. But, kung wala kayo sa inyong bahay, don't worry, pwedeng wala. Madali naman tayong kausap. And last but not the least, lagyan nyo lang yan ng isang pakete or 250 ml all-purpose cream. Ayan, haluin nyo lang mabuti. Sayawan nyo lang yan. Haluin, sayawan. Ano daw? Ayan na po mga kaibigan, niluluto na natin siya over medium heat. At paano nyo malalaman kung okay na siya, guys? Tanungin nyo. Sasagot yan. Joke lang po, peace. So, ito na nga. Malalaman nyo na okay na yan kapag kumulo na siya. Isang kulo lang. Pagkatapos, patayin nyo agad yung inyong lutuan. And then, isalin nyo yung ating mixture sa inyong pan or container. I suggest, guys, mas maganda kung aluminum pan yung gamitin nyo or yung yanera. Ayan. Pagkatapos, hintayin nyo lang yan lumamig. Wala pa yung isang oras guys. Minuto lang yan. Siguro mga 15 minutes or wala pa. Malamig na yan. Pwede nyo ding itutok sa electric fan.
Tignan nyo naman guys, sobrang dali lang gawin and sulit na sulit pagdating sa lasa. Mura pa. Kaya naman, gawin nyo na to guys. Tsak na mapapahanga nyo si nanay at ang buong pamilya. Wow! Ay, mas gusto ko ito kasi may ulo. Kaya ko sa mami. So, tamang-tama, may mga tao kasi nalalansahan sa itlog. So, ito, bagay na bagay sa inyo to sa mga ayaw ng itlog. In fairness ang sarap niya. And super creamy. Ang sarap. Ito na nga guys ang ating super easy, no egg, no steam, creamy leche flan. Wow! Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayun, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃 Lutong May Puso, at iba pa. Ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po sa mga viewers kong aliw na aliw sa aking mga pinagsasasabi at pinaggagawa dito. Maraming salamat po sa inyong appreciation. Kaya naman, shoutout kay Marwayne Gaumali. Shoutout kay Rene Latayan. Naaaliw akong pakinggan ka habang nagpe-prepare ng lutuin. Shoutout po kay Miss Ednalyn Reyes. Shoutout kay 𝐻𝐔𝐒𝐈𝐍𝐿. Wala, good vibes lang, hindi trying hard pakinggan pero nakakatawa at nakakatakam. Yes! Shoutout kay Rowelyn Edicto. Tried it today for our lunch and my boyfriend loves it. Thank you! Wow! Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!